Dito po sa Tarang, may isang codename na malaking misteryo sa akin. Hindi ko po siya personal na nakita. Pero dahil nasa bandang unahan siya ng listahan, malamang ay malaking tao din ito. Si Elijah Pipito ay isang abogado na partner ni Mans Carpio at Sara Duterte nung itinatayo nila ang law office na Carpio and Duterte Lawyers noong 2008. Malamang si Pipito ay isang dami lang. Hindi ba ang karelasyon ni Pangulong Duterte ngayon ay si Honeylet, na ang totoong pangalan ay Cielito Salvador Abanceña? At hindi ba may anak silang kilala as Kitty, pero ang tunay na pangalan ay Veronica? So, lumalabas ginamit ang middle name ni Honeylet para tumanggap ng allotment sa sindikato. Nakakalungkot isipin na ang pamilya ng pinakamataas na opisyal ng bayan na nagsasabi ng paulit-ulit na my God, I hate drugs, ay involved directly sa isang malakihan at malawakang drug syndicate ng bansa.